Magandang hapon sa lahat, no? Ang hiniling na topic na ibahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol sa paleoceanography at paleoclimatology. I'm also a geologist, pero ang trabaho ko ay sa dagat mainly, no? Sa pangkasalukuyan, ako ay isang guro sa Marine Science Institute sa UP Diliman. So ano ba itong paleoceanography? Pinag-aaralan natin yung dagat, ano ang kanyang hugis, ano yung mga proseso sa kanya from a few hundred years to billions of years. And the objective of paleoceanography is to reconstruct their physical, chemical, and biological character. The other topic is paleoclimatology. Medyo mag-related sila. It is the study of climatic conditions for which direct measurements were not taken along with their causes and effects. So bakit ba kailangan nitong paleoceanography? Bakit kailangan ng paleoclimatology? Nabanggit na kanina ni Jeff, no? Na maiksi lang ang instrumental record. At kadalasan ang instrumental records ay incomplete din siya. Well, we can work with the geological record. The geological record can provide us with a very long-term records that can go to billions of years. And in specific cases, the resolution can even rival that of the resolution of instrumental records. So by looking at the geological records, then we can identify trends and cycles na mahahaba, no? Matatagal yung recurrence interval nila. And this will allow us to have a better grasp of the driving mechanisms, the range and rates of possible changes, and we may even be able to sample unusual events. Ano nga ba yung mga pwede natin gamitin? No? What materials can we use to do paleoceanographic and paleoclimatic studies? Well, ito ay ilan sa mga materials na pwede nating tingnan. If one is looking at glacial interglacial cycles, ang isang napakagandang material ay itong ice cores. No? Wala tayo syempre nito sa Pilipinas. You have to go to the Arctic or to go to the Antarctic or some of the glaciers that are still presently occurring in some of the mountainous areas of the world. Dito sa ibaba, these are sediment cores, mga putik ito. Ang putik na ito ay pwedeng manggaling sa lawa if you're looking at short records. But if you want to look at very long records, then you'll have to go to the deep sea environment. And the deep sea environment can provide you with records that go back to several millions of years ago. Within the sediments ng marine, itong litrato dito ay larawan ng mga maliliit na organisms. So we call them foraminifera. Planktonic, tsaka bentonic foraminifera. Planktonic, nakatira sila sa water column. Pag namatay, mahuhulog sa ilalim ng dagat. Benthic or benthonic, nandun sila mismo sa seafloor. At pag namatay sila, they will become part of the sediment record. Ang katawan nila is made up of calcium carbonate, CaCO3. And doon sa composition na yon, yung oxygen na part can tell us a lot of things of how the climate used to be. Meron din dito, ito yung tree ring, no, terrestrial record. At makikita dito yung annual layers. At pwede nating balikan dyan sa annual layers na yan kung ano yung pagbabago sa klima katulad ng dami ng ulan. In a similar way, we can also look at the skeleton of corals. At ito yung skeleton ng coral. At makikita nyo dito, merong maputi, merong maitim na portions. A pair of light and dark layers. Yan bale yung na-deposit nung organismo, nung coral for 1 year. And so, kung alam natin kung kailan sila na-sample, then we can just count back the number of years, no? But we can also utilize dating methods like radiocarbon
or uranium-thorium or thorium-uranium methods for dating corals na hindi natin alam kung kailan talaga sila nabuhay. Meron pang ibang pwedeng gamitin na materials, no? Yung mga bato na mismo, pwede nating magamit yung mga nakikita nating bato sa dalampasigan at pag-aralan siya to tell us something about the past levels of the ocean or even the past climate. Pwede rin nating tingnan mismo yung hugis ng dagat, no? Yung seafloor valley. We can look at the seafloor morphology. Meron na ngayong available na technology where we can map in high resolution yung hugis valley or anyo ng ilalim ng dagat. At pwede natin silang magamit in identifying previous stands of sea level. We can also look at other coastal geomorphic features to tell us something about past climate conditions, past sea level conditions. Ang isang kapaki-pakinabang na material in paleoclimate and paleoceanographic studies ay yung oxygen. At sa tubig dagat, no, andon yung oxygen, meron siyang isotope na oxygen-16, meron siyang isotope na oxygen-18. Kapag yung tubig dagat nag-evaporate, yung oxygen-18 being heavier, no, doon sa nag-evaporate, mas konti yung oxygen-18. Mas marami ang mag-evaporate na oxygen-18. At later on, no, yung nag-evaporate will form yung ating ulan. But through several cycles, mula sa dagat, mapupunta yung tubig papunta sa polar regions. At doon ay matatrap ngayon yung tubig to form glaciers. So dito sa image na ito, may dagat, no? At meron itong simbolo, ang tawag ay DELO18. At i-explain ko yan mamaya. It has something to do with the ratio of oxygen-18, oxygen-16 in the foraminifera that I mentioned earlier, and that of a standard, no? Tingnan natin mamaya siya. So, kung halimbawa walang glaciers, no? Sabihin natin ito yung DELO18 ng dagat. Yung sa kanan ay nagkaroon ng glaciers, natanggalan siya ng tubig. Dahil ang tubig ay natrap doon sa glaciers. Nagkaroon tayo ng glacial buildup. And this would take place during the yung glacial events. So ang mangyayari, since mas marami yung oxygen-16 na nag-evaporate, ito ngayong dagat ay para bang mas dumami yung kanyang oxygen-18. No? At yung ratio ngayon, itong DELO18, ito yung ginagamit na equation. No? DELO18 is equal to the ratio of oxygen-18 over oxygen-16 of the sample minus that of a standard, and then over the standard times 1,000. The basic idea, if one is to look at the glacial record, no? Kung may glacial buildup, magiging mas negative ang DELO18 ng glaciers. Samantala, if you are looking at the marine deposit, putik ang tinitingnan mo, at doon sa putik, yung foraminifera ang ginagamit mo, during the glacial events, the DELO18 of the ocean becomes heavier, mas maraming oxygen-18, and that gets reflected in the skeleton of the foraminifera. Ito ngayon yung record na nabuo from ice cores and from sediment cores from deep oceans. Bale, itong kulay blue, yan bale ang record from the ocean. No? At yung kulay pula na curve, yan naman yung record mula sa ice. In this case, it is from the Vostok ice core. Mula sa itong nandito sa left natin, ayan yung pangkasalukuyan. This is present day. We move back towards this part, then we're moving back to more than 400,000 years ago. And well, what we see is parang may lagare, no? Parang ngipin ng lagare, no? Merong umaakyat, bababa, aakyat, bababa. Tingnan natin ngayon itong kulay blue dito, yung sa curve. Ang DELO18
3.0, 5.5. Ito ay mass positive. And yung mass positive, ibig sabihin yung dagat at that time ay nabawasan ng tubig. Napunta sa, dito sa part na to, napunta bale sa build-up ng ice masses. So itong mga mas positive na values mula sa marine sediment record, itong mga part na ito na mabababa, those are the glacial periods. In contrast, punta tayo sa mas lighter na Delo 18 based on benthic material, then yan naman yung mga period na tinatawag natin na interglacials. Yan yung parang pangkasalukuyan, yung mas mainit ang panahon, no? Kung titingnan naman natin itong ice core, makita nyo medyo baliktad, no? Ito ay mas negative ang Delo 18, ito mas positive. Dahil na nga doon sa effect nung mas maraming tubig ulan ang napunta bale doon sa ice core. Based on the ice core record and based on the marine sediment record, what the records are telling us, at least for the past 400,000 years, nagkaroon na tayo ng 1, 2, 3, at least 4 glacial, interglacial periods. At yung record na yan ay mas extended pa. So alam natin yung history bale ng build-up ng glacial, interglacials, no, throughout the history of the Earth, or at least during the more recent part of the Earth, on the history of the Earth. If one is to look at yung sawtooth na pattern at tingnan mo yung distribution in terms of frequency at yung strength ng frequencies na yon, ginagawan siya ng mathematical na transformation or analysis. At ito yung bale yung magiging resulta niya. Itong nasa ibaba, no? Ito yung variance ng spectra ng marine oxygen isotope record for the last 800,000 years. Merong mga frequency peaks na tumatapat. Merong 100,000 years, 59,000 years, 41,000 years, 23,000 years, 19,000 years. Now, prior to this work, na nag-umpisa sometime in the early 1980s, no? Merong Serbian mathematician, ang pangalan niya ay si Milankovic. At itong si Milankovic, wala pang computer, walang calculator, no? Ay na-predict niya na magkakaroon ng variation sa orbital parameters ng Earth at ng Moon. At mayroon siyang cycles dito na predict magkakaroon ng mga pagbabago sa shape nung orbital parameters at certain frequencies. May tinawag siyang eccentricity, may tinawag siyang tilt, meron siyang tinawag na precession, at predict niya kung ano yung frequencies. At yung frequencies ay halimbawa itong 100,000 years na frequency, may katapat siya doon sa marine oxygen isotope record. Itong 19,000 years, meron ding katapat. No? So nakatulong yung trabaho na wala pang computer at wala pang calculator. No? So dito bale, ito yung eccentricity. No? If this is the Earth, this is the Sun. Sinabi ko ba moon kanina? It should be the Sun. So nababago yung hugis ng pinaka-orbit niya from that of yung mas circular to more oblong. So nagbabago-bago siya, no? Yung shape na yon. At yung pagbabago-bago na yon ay ang cycle niya is every 95,000 years from a mas oblong nagiging mas circular. Meron din yung wobble, no? Which is the precession. Nagbabago bale yung wobble niya every 21,000 years. Yung obliquity naman, yung pinaka-tilt, no, ng pag-spin ng Earth, nagbabago from every about 40,000 years. So yung mga yan, predict niya na it will influence the amount of solar energy that the Earth, no, can receive, and therefore would influence the Earth's climate. At basically, yun yung signals na nakita doon sa marine oxygen isotope record at doon sa ice record. Pag sama-samahin mo yung napakadami
no, at napakahabang history ng dagat, no, based on marine sediments, no. Ito ngayon yung magiging overall trend ng record ng variation ng Del O18. Ito sa scale na ito, this is present day sa itaas. Pababa, we're now looking at the history of the Earth for the past 70 million years. Yung high resolution kanina na wiggle na nakikita natin, nung namamask na siya nitong overall trend for the past 70 million years. And andito tayo ngayon sa part na ito. At yung part na yan, kung titingnan natin itong scale na ito, bale, nakalagay temperature. Bale, ito ay relative. Ito ay mas malamig, no, towards the present, at towards the past ay mas mainit. Kailan ba nabuhay ang mga dinosaurs? Ang mga dinosaurs ay nabuhay dito sa before itong line na ito, no? This is about 65 million years ago. Prior to that, yan yung time na buhay ang mga dinosaurs. So yung time na buhay ang dinosaurs, mas mainit ang mundo. Kumpara doon sa panahon na nabuhay ang mga dinosaurs, nandito tayo ngayon, relative to that time na buhay ang dinosaurs, mas malamig ang mundo. If you want to look at very high resolution records for high frequency events and for more recent events, ang isang media na pwedeng gamitin ay yung coral skeleton. At dito bale, ito ay larawan taken almost 20 years ago. Bata pa ang dinosaurs, wala pa masyadong puti ang aking buhok, no? Ako yan bale. This is a coral, no? A single colony of coral called Porites. Ang Porites is exceptionally long-lived. Some of them can be more than 400 years old. And every year, meron silang a few millimeters of skeletal deposit na calcium carbonate. They can record the chemistry of the ocean, no, na nagbabago-bago through time, and therefore pwede natin siyang gamitin para malaman yung past climate, no? Dito sa Pilipinas, ang advantage natin, madami tayong corals at ang Porites specifically ay abundant sa maraming lugar ng Pilipinas. Ito bali yung procedure, magda-dive, i-drill siya, at pagka-drill niyan bale ay plug namin yung butas, kaya hindi nasisira yung coral, at yung pinaka-sample, which is this right here, we will produce 7 millimeter slabs, no? Ito yung na-slab na siya. Kukunan ng X-ray, ito yung X-ray. At dito sa X-ray na ito, itong pinaka-top na yon, yan yung living matter at the time when it was sampled. So kung alimbawa ay 2013 kinuha, then we just count back, no, na itong pair ng light and dark is 1 year, and then pwede mo nang masabi kung ano yung mga taon bale na nandiyan. And then we choose the yung axis of growth ng corals for micromilling or subsampling. Sa isang pair ng dark and light, we can take as much as say 12 subsamples, which represent yung monthly record, or pwede ang sampling ay 24 subsamples that would represent a record every 2 weeks. Kaya nga, ang coral record can rival that of an instrumental record. So what do we generate? We can look at the oxygen isotope. Ito halimbawa, at dito naman ay tinitingnan natin yung carbon isotope. And from that, pwede natin gawan ng kwento. No? At ang isang sample ng kwento ay mula sa coral na kinuha sa Samar. At dito bale, based on the Del O18 record, ang nakita, merong periods ng mahabang tagtuyo. Pagka tagtuyo, then the Del O18 will be heavier. Kapag maraming ulan, the Del O18 will be much lighter. So yun yung ginamit na basihan. At modern period, ito bale, nakakita ng 3 episodes of very long periods of drought. And then we move back, iba't ibang sample ito.
No, merong fossil samples na iba't iba ang ages, pinag-aralan siya, pinag-combine yung lahat ng samples. Ito yung interesting part, 5.8 thousand years ago, merong 10 taon sunod-sunod na merong mahabang drought events. Modern, 3 taon yung sunod-sunod na merong drought events at nahihirapan na tayo kapag nangyayari yon. Eh, paano pa kaya? Kung merong 10 taon na sunod-sunod na the amount of rainfall we're receiving is less than that na ine-expect natin. Interestingly, itong 5.8 at 7.6 thousand years ago na kung saan nakikita 7.6 may 7 na sunod-sunod na taon na may drought, ito rin yung time na based on what we now know in geologic record, mas mainit din ang panahon na yan. Eh ang projection sa atin sa ngayon, because of this ongoing climate change, magiging mas mainit ang panahon. So yung magkakaroon ka ng large swings sa amount ng rainfall na pwedeng dumating sa Pilipinas. At ang sinasabi ng geologic record, pwedeng-pwede na maging mas maraming sunod-sunod na taon na magkaroon ng drought sa Pilipinas. And that's something na dapat ay mapaghandaan ng mga Pilipino. So balikan natin itong record na ito. Nabanggit ko na kanina, it tells us about glacial, interglacial cycles. Pwede rin natin gamitin ito to tell us something about what sea level is doing. During the glacial period, ito yung mga nasa ibaba, bumababa ang dagat kasi ang tubig ay natatrap sa polar regions, nagkakaroon ng glacial buildup. Saan nanggaling ang tubig? Hindi naman siya nanggaling kung saan, kundi galing din siya sa dagat. So nabawasan ang tubig ng dagat, kaya bumaba ang dagat. Yung pinakahuli na glacial period that took place around 20,000 years ago, no? 20 to 18,000 years ago, yun yung last glacial maximum. Globally, sea level was lower by 120 to 130 meters. So imaginein mo, ibaba mo ang dagat by that much. Walang Manila Bay, walang Lingayen Gulf, walang San Miguel Bay. Lahat yon ay lupa, no? Isa yon sa pinag-aaralan din ng lab. Ginagamit namin yung detailed na multi-beam record, yung sa bathymetry, and this is a 3D rendition of the bathymetry around the Apo Reef in Mindoro. Itong kulay pula, medyo mababaw na part, papunta sa blue, yan yung deep part. And you might notice, no, nakaturo, merong linear features, no, naka-etch doon sa seafloor. Those linear features are actually paleo coral reefs. Noong tumataas ang dagat, no, ay nag-iiba-iba yung positions ng coral reef, no, through time. And so we use that then in reconstructing the behavior of sea level rise from the last glacial maximum to the present. Minsan ay may makikita din tayo sa gilid ng mga bundok, specifically mga limestone. Meron parang mga inuka, no, na ganitong feature. Those are what we call marine notches. Meron sa itaas, meron sa ibaba. This is in Palawan, sa may subterranean river. Na date namin ito, may nakakapit na coral dyan, at ang date niyan bale ay 120,000 years, which correspond to the last interglacial prior to yung present na interglacial. Ito naman sa ibaba, ang mga ages niyan ay within the past 10,000 years. Lipat tayo, Palawan pa din, this is in the Minilok area, at makikita natin dito, merong notch doon sa ilalim, may notch na 3 pa dito, and they all represent previous stands of sea level. So sinusukat namin siya, and we look for places where we can sample oysters that we can date. In addition, we also look for corals na pwede naming ma-correlate with the elevations of these notches at pwede rin naming ma-date. No? Dito naman, this is in Corimao. Mga bato ito
Pero itong mga bato na ito ay actually ito yung accumulation ng coral reef ng Holocene ng past 10,000 years. So may combination, meron yung pinaka-top nito, yan dati yung reef flat or reef crest. At itong mga nakaukit dito are former stands of sea level as well. So pwede kang makabuo ng kwento tungkol sa history ng pagbabago ng dagat. At ito ay halimbawa ng itong nasa itaas, lumindol noong 2013 sa Bohol. Umangat ang lupa, ito ay coral na nabubuhay noong time na yon. Ngayon patay na kasi na-exposed na siya. Ang tawag namin dito ay microatoll, that's porrites. At yung kanyang upper limit ay malapit na malapit sa low tide level. Ito namang nasa ibaba na larawan ay matanda ng fossil na microatoll that lived about 1,500 years ago. Medyo similar ang history. Na-preserve siya kasi merong biglang pagbaba ng dagat. Pwedeng ma-supplement ng data, yung data bale, by drilling through the sequences of the rocks. And based on the sequence of rocks, then we can make stories on the evolution of coral reefs and how sea level changed through time. Ito yung kwento na nabuo from years of work at mahalaga siya kasi sinasabi niya bale na about 7.5 thousand years ago, naging mas mataas ang dagat. Ito bale yung pangkasalukuyan, yung zero, that's the present sea level. And you go up 1, 2, 3, 4, 5 meters above sea level. This is, the present is here, and then you go back 1, 2, 3, 4, 5,000 years ago. And so by around 7.5 thousand years ago, or 7,000 years ago, sea level emerged, became higher than present, stood still at a certain elevation, went up again, stood still at a certain elevation, went down, and then to the present. At ang kwento dito, magkakaiba at ang iba't ibang lugar. Buyayawon is Samar, Tinabonan is Samar, El Nido is Palawan, Parawir is Ilocos. Pero yung timing ng events ay pare-pareho. So ang kwento dito, magkakaiba ang behavior ng dagat dahil sa local tectonics, pero yung overall na behavior is due to eustatic, no? Yung global change ng sea level. At ang mahalaga dito, nakaranas na pala ang Pilipinas ng mabibilis na pagtaas ng dagat dati. Itong mga episode na yan, those are very rapid rises of sea level. And at present, we're experiencing rapid rise of sea level because of global warming. So maganda na tingnan natin, ano kaya yung mga nangyari sa lugar katulad ng Manila Bay nung mga panahon na ito? Para pwede nating ma-infer, ano kaya ang pwedeng mangyari sa mga kabayanan sa Delta Plains ng Manila Bay sa pangkasalukuyan kung tumaas nga ng tuluyan ang dagat sa bilis na tinatahak niya sa ngayon. So paleoceanographic and paleoclimate studies help us improve our understanding of our environment, how it evolved, and how it will respond to future changes. At ang Pilipinas ay isang mahalagang lugar para sa ganitong uri ng pag-aaral. Kasi located siya sa lugar kung saan mayroong convergence ng malalaking oceanic currents. Yung North Equatorial Current ay napupunta sa Pilipinas. May circulation din sa South China Sea. At dito sa Pilipinas, nag-originate yung tinatawag natin na Kuroshio Current. Ang Pilipinas ay nasa fringe ng Indo-Pacific Warm Pole, which drives yung evaporation, no, for rainfall. At itong warm pool na ito ay nagma-migrate, no, pwedeng mag-contract, pwedeng mag-expand, pwedeng to move up north, to move down south. At ang Pilipinas is right at that point na pwede natin siyang mapag-aralan. At ang Pilipinas is an area crossed by many typhoons. Gusto nating malaman gaano kadami ba ang mga bagyo dati at gaano kalalakas. Intense rainfall, and with the highest rates of sea level rise. Marami tayong materials na pwedeng pag-aralan, no, dito sa Pilipinas. At napakakonti pa ng ganitong pag-aaral dito sa Pilipinas. Kaya ito ay magandang field of study, no, para sa mga scientistang geologists ng Pilipinas. Maraming salamat.